Ay magandang araw ho sa ating lahat. Ay nung isang araw nga ho ako ay naglaba. At ngayon naman ho ay akin ang papalansyahin at isasalang sa Pero nung ako yung naglaba, ay hindi ko ho isinampay sa labas ng bahay kahit maaraw. Ay bay, napagkakalamig na ho ng panon din sa Australia. Ay taglamig na ang aming panahon. Ay kung isampay ko sa labas, ay hindi ho matutuyo. Ay pagkakain naman na. Dini eh, ang aking pagpapalantya ay hindi ko ho, masyadong ginagamitan ng palantya. Eh, pag pagayon no, ay eh, tupi-tupi ang pagpagpagpag -pag -pag at gawa ng amin nung no, lahat ng kuryente ay nanggagaling lang sa araw. Kaya naman ho kami walang binabayarang tubig at kuryente. Kaya ho ako'y maingat sa paggamit ng aming appliances. Diniho, eh kapag naulan, ay eh, para lang din ako nasa Pilipinas. Ay eh, kapag naulan, eh, di isang ilaw lang ang dapat buksan at hindi pwede pe lahat ay bukas. Ay eh, naalala ko tuloy nung aming kabataan, eh kapag walang kuryente, naputulan kami ng kuryente eh gay ho din eh ang aking buhay akala nyo ga eh basta nasa ibang bansa eh buhay prinsesa at prinsipe eh, aba hindi ho minsan ay kailangan natin magsakripisyo yun nga la ang ho eh wala ho kami binabayarang tubig at kuryente din eh ng aking asawa gwa ng lahat ng tubig ay galing sa ulan lahat ng kuryente ay galing sa araw ay libre libre eh yun nga la ho pag umulan isang ilaw laang, hindi pwede manood ng telebisyon. Eh, kain ng naman ho, maraming cellphone, o, oh, at merong mga battery pack. Yung, yung ano, yung pinagsasaksaka ng inyong cellphone, kay pag walang kuryente, hanggang tawag doon, ay nalimutan ko na. Ay, kakain naman na buhay na are. Ako na ho ang magpapalansya, at wala naman ho ibang gagawa, kundi ako na nga laang di mag-isa. Ari yung garem akin buhay din sa Australia. Hindi ho naman ibig sabihin na sa ibang bansa eh buhay prinsipe at prinsesa. Abay hindi ho ay dine eh, para kalaang ang ding nasa Pilipinas. Kapag wala ako hong trabaho, ay wala ay eh nga nga. Mas mahirap pa nga ho ang buhay kapag nasa ibang bansa. Gagawa ng pag wala kang trabaho at kay may inuupahang bahay, abay pupulutin ho sa kangkungan. Eh kung nasa Pilipinas walang trabaho, eh pwede yung makisiksik sa mga magulang at pwede makikain sa kapitbahay. Abay, di niyo hindi. Pag wala kang trabaho, abay, magugutom ka. Homeless ang iyong kalalabasan. At kung wala kang trabaho, at wala kang pambili ng pagkain, eh kayo magugutom. Yun nga laang ho, E eh, kung ikaw may mga tanim sa labasan, pwede pe na akong makasurvive. Di niyo eh, marami nag-aalaga ng manok, at ah, libre na ang kanilang itlog. Yung iba ho, eh, binebenta ang kanilang itlog. Ako, kung saan saan na ba naman napunta ang aking sinasabi nga rin ako na may namamalansya, hindi naman ho, huwag ho kayo magagalit. Eh, eh, binabahagi ko lang sa inyo mga karanasan dini sa ibang bansa. Dini ho, ako ay natutong magsalita ng Ingles. No, kay dumating din eh, wala naman akong alam masabi, kundi yes, no, yes, no, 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 yes. Abay, ngayon eh, pwede na ho tayong makipagsabay ng kaunti. Minsan nga lang ako kay tinatawa na ng aking asawa at sabi ko naman eh, ano ka naman klaseng English iyan? Eh, ay eh, hindi ko naman din maintindihan. Ay eh, sabi ko sa kanya eh, ay hiyaan mo na, hindi ko rin naman maintindihan ang iyong sinasabi eh, pares ang kami. Aringahot, malapit nang matapos ang aking palansyahing are eh bahala na nga at basta may ma ito yan sa langsangin ng damit ng aking asawang iyan ako inaagapan ko ang aking paglalaba at para ho, hindi ako natatambakan at ako rin ang mahihirapan eh ay maraming salamat sa inyong panonood at lahat toho, tayo ay magkaroon ng magandang araw sa araw na ito at malapit malapit ko na akong matapos ang aking palantyahin at maya-maya ako'y maya maliligo na at ako'y maghahanda sa pagtatrabaho Maraming mong salamat sa inyong panonood. Arin, maingay na din eh. Bye! Naku naman, sign. Bakit nagganaman naman ikaw? Eh, sarado mga ayang pintuang. Ayan, eh, ako po naman rude eh. Diyan na ho kayo. Natapos na ho ang aking palansyahin.